Gay. Gusto mo makinigan? Dili. Takpan mo yun. Doon ka sa labas makinig. Sa labas. Tula ng mga manliligaw. O mahal kong nilalangit. Nilalangaw. Puto mo'y paalon-alon. Nilalangaw pati puwit. Kung sa ganda mo'y ako'y samba. Sa utot mo ako'y tumba. Kung kung sa langit ika'y tala, dito sa lupa ika'y tikla. Buhok mong paalon-alon, kuto mo'y patalon-talon. Mata mong maririkit, muta mo'y dikit-dikit. Ilong mo'y matangos, uog mo'y umaagos. Ngipin mong pantay-pantay, hininga mo'y amoy patay. Kamay mong makinis, puro ugat ang kutis. Bow.